Good morning. Yan, ito po yung ating mga chicken. Yan. Ganyan po ang gusto ng mga chicken. Yung kumakain sila ng damo-damo. Yan. Naka-pre-range sila. Pag ganyan po, mas healthy po sila, no? Malakas pang itlog kaysa sa nakakulong lang sila, no? Yan po napansin ko sa mga chicken natin. Yan. So maghapon po sila dito. Ito po yung kanilang range. Dito po sila naglalagi. Yan. Then after that, pag gusto nila mangitlog, pupunta sila doon sa kanilang kulungan. Yan, matatalino po ang mga chicken.